guys, simulang hilin eh. Hoy, ano na dia? Mag-chika dia. Hi, bebe. Bebe, bunso. May gamas pa doon, may gamas pa ron. Oh, ginamos, puro na pala ginamos. Hoy, Berlin. Ako na, hoy. Hindi, di magda, oh. Berlin, oh. Uy! Tapok yapon eh. Karya ako na. Dari mo sa saan ka? Kaan darong po. Kaya Rosalina, mamang isa. Dira. Sana order ba ko no? JC. Pakabasod ko no, makita patangtanan 15 kabok. Mauna na ko. Ay muna na ka. Mauna lang kuhanin mo. Gamar naman. Ulay oh. Sorry. Ayaw. Tapos si Berlin oh. Fine guys. Kain guys ko no. Nakuto na si Inday. Sanay na. Naanad na si Inday. Di ka makabag-Bisaya. Panurin mo yung Day. Ah, si Bibi. Bakit ano na niya? Wala, sunog na. Sira na. Sira na. Alam na, tropa ng mga anak ko yun. Sira na? Pasa ba diya? Mga kung kami. Kapan nila? Kapan tatapos ka? Matulog-tulog ko na. Maulaya sa pika. Matulog ko. Pakasumala na kamulit. Kuban ko. Hindi naman kasi ito eh. Wala. Bilog yan. Ito. Hindi naman lang. Sige. Dapat yung malakawas na ako pa sa buntag. Nakaw mo na. Bumultag niya ka. Hindi Ka dahil ka rin. Wala. Bakit? Ay, nagtay na siya na. Lokal nga. Wala ka na siyang masabi. Hindi niya kinaya. A few moments later. Morning mga dumuluntag. Salamat Lord. Salamat sa mga grasya. Dawat sa mga dawa. Kita na dito sa isoon. Ngayon ang Aisa. Matulog na kaingan nga pa rin ako. Ni Aisa, hanggang di mo liwat sa mga anak. Salamat Ginoo. Kita na sa tweet. Buray kadua. Kasi Isa'y katulog. Ano matakit mga pimigay mo bala miya gagaw sa taas gagaw tatay na Thank you Lord salamat nakadaw ng inuwat kasi magkaistorya, hinduan mo kasi magmagod. Yun na. Kasi magkaistorya, hinduan mo kasi magmagod. Oo, ano ko pasalamat kayo. Nang tinugawa na lang yun, hinlo ba? Hinluin na lang ako minta, mamaskunin mo ng hinlo. Kaya wala ko yung kumanikyor. O, manayin isa. Ako ka rin, sinagilo na ho. Sa una nga, nakapag-manicure pa ko kaya na ako ikabayad ka ruwa na. Sus, sugad. Buwan, sugad 2,000, ano na to. Pandemic, wala ko yung kahinlo. Ebidensya siyang tiil, tanaw, wala man tiil, nga buwa. Wa na. Wa, lagi ko yung tayo kwarta. Wa, ni kwarta. Samutod ka wa. Kita ang manang kwarta sa tikaka. Ugma. Kwarta ka piso ra. Ugma na ko yung trabaho, Lunes, Merkulis, Webes. Wala kayo trabaho? Ano ba ka nagkatrabaho? Extra. Extra mata sa yung pampuit ng bugas. Ako dito din. Nagawa. 400 din sa kaadlaw. Dito ka 12 oras. Muli mga isa. Muli ka kagbohol. Muli kung bulag ignay maluoy mo hatag ng pamiliti. Mga doon nga sa pamilit eh. Ay tayo pamiliti ay. Muli ko ay. Papalit nga isa. Ang banding na po dito. Uling man ang ay ba? Tagay ko pamiliti. Shout out ay sa kuno.
Pag yung pagkakas ako uli na, kay... Baik na ito na pagkaroon ng magkaingan ka, kaya na magkaalaga. Sige na, okay na nakaway batang gamay. Ikaw na makay batang gamay. Ang bitbitin ng bata. Bitin mo, sugot bagamahan, bitin ni mo. Hindi naman naman dito. Ulit ka na ngayon sir. Ay, pasok. Di may sud. Ano ba sa taskuhan? Ang swimming sa Dulay. Dagat ba? Tuwang mo tang dagat ito. Dagat mo. Batang dagat. May mga ambag mo ta. Okay, hindi ka na Ako libre. Libre na naman ko ninyo. Grabe looy dito. Libre lamang kung ka. Ay, libre lang mo. Ayaw hindi ko malibre. Tinanong ako sa ato. Ato. Atong sa tayo, hindi ko malibre ba? Nagsiyaw po ni Labaw ni. Labaw po ni Siyaw, Labaw po ni Kaisa. Siyaw. Kung hindi ko malibre ni tato, alam ko ato sa tayo. Hindi ko sakay ako sa listing team. Pero hindi ko masagdang may tanang. Kasakay ka sa una. Nagtag ng car. Sa ito, nag-car lang tuwan. Swimming ka sa una. Laguna. Pinangga ko may tabi sa Tanan. gasahan. Tanan. Ito kami ta. So, hindi ko panagsirawangan ni Mita. Kaya bahog habang mga pinangga ko Mita. May manggaan mo kita. Manghilo. Nas kuko. Para makasibra mata. Ako, kaya kaduhan ko sa giluan. Kat magabot. Kamu, ano yung mga mata? Ako na po yung mata. Tignan mo dyan mata mo. Mata ka nag-isami na mata. Kuha na ko sa amin, no? Kumplito pa ko, ha? Bisag ira bang anak. Kamu, yung mga anak. Ay, pito din ang anak di ay. Ito si Berlin. Medyo kung kayo mga matamig tan, di makikita. Ako, duway sa amin. Napo ko kita. Yung pidyang nabitaw ko. Kapila ko lima. Mas manding naman ding. Mas manding nga. Sa isa ng gingan. Gusto ko rin gusto ko nung hizag ka ng makaulig buhol. Sabay ko nag-uli pat kita. Ako, madali. Ako nagkauli ko. Madali ako makauli. Kaya na atong pasalamat na ikus na masahe na kalang na ay pamanhig Manila. Sino mga sa inyo mo? Sponsor ito pamasahe lang. Uyan. Sukis kahanginan. Na manding na. Gusto silang muli ko nagbuhol. Ang gina magtigom-tigom. Tigom-tigom kag. Kinsi. Sinot ka na ba? Diyan kaya huwag na yung makuot. Alam mo yung mag-alkasan, alam mo ba hindi araw-araw? Kung nga lagi ba di araw-araw. Nagpay ka na, tapos hindi mo na ko. Ang way 20. Hindi 15. Silog. Hilo, kiring na to. Naprahada ni nga. Anin ko sa mahila ka mo ko ma-alkansa. Kasi Kaya baldi ni Bird nga na, ang baldi. Yan ang urukan. baldi ko na. Ang katilan sa bariya, tag 5 piso. Kamu kaya dagan mo mga tilang, dagan mo mga saling barya, kami mga barya na mga kaya dagan man. Ibarit og ganas, ibarit og kamunggay, ang ganas ron kay Ag-city ng sahakot. Oh, di ko city. Sa una, binuo ko di kakakagutan, huwag may Kung kwarta. sa balon, sa una naman kasi, sa nagtitang ko sa Wala itangkong na to kay tubig na, hanggang tumugulak ang tubig na, pispa na. Harapan Tapos nila, sa una naman tubig. harapan nila na nebiring, Sa tubig una? na. Oo, tubig na. Ang ilang bahay nga up and down, ang second floor, sahod na. Kasi si baha. Sa Bulacan? Oo. Kasi ang parang na, baha kalaw mga, nagpicture mo ganito ko, pang sint na sa mga igsoon sa buhong, nagibaha mo eh. Why, nakahatag dito sa buhok. Salmon. Hindi naman, no? Makakahatag salmon ko, no? Kung nai mo mulabay nga mga isdang na ano, dakpon. Yung tungan-unan. Janitor fish? Karga? Eh, tilapia ba? Tilapia dyan. Diyan na, ako din yung tilapia. Bubaha na ka ng mga tilapia sa mga pispan. Gawas na. Nakap ka. Gamanood na sa mga bahay. Di nakagawas. Nakap ka. Kung manghinlo kas bay, mabiling tong tilapia ng haluso na, ay mo itong dakpon. Hindi mo maganan. Pero tuhon. Dira. Sudan Aral, to, ang tuloy, riling tuloy. sudan. Mamunit na naman ka, inigbaha. Napi bangos. Naibangus pero di na makaani mo kaya bangus, mamatay man na dadyon. Ang tilapia dugay. Kasi Tilapia kay kinabuhi dugay man tilapia. ng tilapia. Dugay mamatay ng tilapia, bangus, gali na namamatay. Malakaluoy, malakaw. Mamingwit lagi mi. Kasay kay laro dito sa balon, ana sa baki. Tingkang Baki. Dagpo ng baki da. Ingluan prituhon. Buti una. Manuskig man ng 10, magtugid man na. Ano na at butang. Kadun sa una, kami doon sa nagbalon, doon sa pispan, nagmanding buntis pang rodin na. Ang isda, di ba? Ako basta kay hit ka ng sugpo. Jadi may bilog na lupa, ang ginga na. Ito ganun kay pag anong dalagman. Sa dalag, sila Dalag. Dalag. dalag sa Bisaya. Takot ako. Pantat. Buhay ni dalag, okay la. Pantat na si Janang, lapad ng lapad ng naong na pa na.
Lapat nga jadi dapat din nga na ganyan ni pod. Mo ni pantat na po na. Nga tatong pantat kung Pantaw panahon. ni kang pantat. Nagpantat. Grabe din nila. Siyaw pa nila baw. Labaw pa niya Nagpantat isa. lagi. Ako naman Labaw pa yung niya isa nagpantat. siyaw. Ang kuwang naman ito nalinta. Yung nalinta na ito, magtirik-tirik dito kaya tuwa naman taglinta. O maglinta na ito. Pwede tas Bulacan. Wah. Isda lagi na ito. Isda sa karang na yung YCR na sakto mo. Masa sa siya. Manglutaw ng mga tabaw na. Jawa na mga kaya. Bada po. Manglutaw ng tanang hugaw nga ito ng ubaha. Kating mga CR mo. Ulbo man ang mga CR. Ang gawas ng mga tae. Yung jam, mukha na sila piya. Awan, may lagi kanon. Kanon, yung hiluan po. Kiskisay mo ito, may iboy kuskusa asin. Kisan to ni mo ruwan na ito yung dangog ay. Wala, kailangan makaon na kay tigbaha. Asa makawakwag kanon yung tigbaha, di ka kagawas. Isda lang yung kagawa ng silbay kanon. Hinlo to nang. Hinlo mo ito mga pispana. Buwad ako, oy. Hindi lagi pispan. Daw ka na yung kagmuapaw Di ng mo na mabahan di mo na makagtain na. Mulang yung nag-isda nga. Nalabsan na nilang tayo itong nilangoy. Hindi kay panit. Lagi. Sa mga lamagaan, anad pispan nga. Arkadagang panuoran na sa mga balita. Bulacan mo dyan ni kay Dabis nga. Anda. Baha. Andiyan aglawas sa tinapagay lang. Bumunot na. Ang Nay, tubig na hugaw ang tubig ganis imong daghan. Magsipag kag-ambak-ambak ingani mo bay ba? Tama mo pud tubig dia. Di mo pagkakaambak nani tubig. Baka. Ambak. Ug nay tayo Steve, mo. nay samad sa tiil. Wa na. Mo din to titil nga ba na ba. Ug nani mo lutaw mga hugaw imo mo pre nga naon. Baro pa na itudo na tud sa kakay kung man mulubas. Pati mga bahay dito guba ng mga saod. Mga tumugbulakan mga di mo to. Baho ang mga bahay dito nga ni kay tubig lagi dito di mawa. Baho ka jo, marapag na baho. Doon sa kemtang ko lupa ka ko. Ay, karakaloy sa kemtang ng Bulacan sa tinuod, bisag di mo utanan na ni pani. Hindi ko pa nakarating. Sila na ni pani tingin dyan? Di nakarating ko Bulacan sa una. Kaya baho na sila. Anak ni Lina isa pa. Balon. Si Rudin pa yung ano pa si Rudin murag. Maganda pa yun sa una nang. Oo nga kasi sa kilid di mo na mga ni kay simba-simba na mga tibutangan ko nagduwindi. Oo, bye-bye to karuwa na. Ano man to? Makita na mo to mga nipa na. Katong likod si Dong Bay sa Oo, una. wala lagi mga nipa na. Tama ka to, picture ang isang ni mo. Naiba na Kasi nga ka. Naiba na. Iba na lagi kasi tagbaha. Tagbaha. Yung bahay na luma. Iba. Kaya Wala yung sa na. una nga tukog ginto Bulacan nagkasadali ka sa kuan ay siminto. Oh, karon doon na. Na mo si imong bahay na kani kay murag imong baybay simbahan. Bye-bye. Diwenti ko na to. Nakita ko. Tuto sa ubangan. Wala lagi nakita ko. Wala na ron. Wa na ron. Ang Ano bali to sa yung ubangan na up Bulacan and down, sa- nagpinakasahod nga na, juta na to. Nga baka na. Atong ila ano na yung kuan? Di rin. Kato din nag-undoy na among bay kagi padpad man tus kuan. Undoy din. Undoy din mo pugos undoy. Padpad man to dito sa Pag undoy dito makos Constantino. tumakos buhol. Wa na namo to magukod tong bay namang gamay kay ibot man to. Pati mga durabak si Julius Constantino naman nakuha. Wa na may mga sinina tunang. Wa na magkakupanti dito. Ladi rin sa mo to, pangunta to ang amo. Ang amo rin sa abangan sor. Naluoy na to na, sa tambok nga basi man to, tagaan ko rin sa banti sa kalawlaw man. Ang labay man tong mga bumbay sa kasada, ni mga dag, baldi-baldi, pagtagaan mi. Baldi, banig, tagaan lagi mi, kaya wala naman mi, mga sina. Wala may lagi na sila salin sa gamay, kay undoy man to, yung kalit malaman to. Sila din kay, dito man silang amahan, dito na sila silang amahan kay amahan na to. Pag undoy mo to yung paganak ni Amigo. Aisa. Paganak ni Ali. Hindi. Ali, September. 2009 man to. Ali to, nanganak sa Halianan, sa Sierlin Diaz, San Juan. Sabi na kung tinakos Si buhol. Bernadette, isang taon na si Bernadette noon. Oo, undoy. 2000 ano ba ang undoy? 2009. Timber. September. September 26. Kay nanganak si Ali dito sa kandiya ko gabantay kasi si Sierlin Amo nakachat tayo na. anak ni Ali din sa Oo, Aliana nakachat na, dito. nakachat na si Sierlin Ay, nga. sura. Sierlin gi-rescue na sa bubong. Ila adun. Ila nura sa Ano sura to sa una to karon nang sura na Ay, ako. kami dahil sa makarato. Ang ugangan sa tanay, ilang bahay na peace out. Anod sa baha. Grabe itong bagdon. Muwang-wang na ganito ang ambulansya dito sa Marilao nang managa na miskasada ka na Pandesal. Sa pagbagdo. Oo. Taga-ano? Umuwi na tong ambulansya may gamit ito. Umuwi. Ito yung sakay nga masakit yun. Umuwang-wang na ito ang ambulansya. Ibig sabihin gawas naman ito kay na Pandesal. Magpila mo. Oo.
Pila-pila may mga hatag itong mga pandesal, may mga negosyo ba, may mga hatag maluoy. May pandesal, dyan nilagang itlog. Di si Ate Leonor. Pila-pila may nga na. Ate Leonor, hatag po. Aga ko kay bright man ko kay mupila kung pila pag hanggang anak di tulo na amo. Tulo na mga pagkaon. Libre na mag usara ka pamilya ha. Wala ing usara sa pamilya mo usara di ang tudlo asuri. Ato spikas, ari ko spikas. Kailangan pa itong pagbukhatan. Saka supot tong pandesal nga na 30 peraso. Sa tubot-tibok 30 peraso. 30 out 30 kay Rudy, jang itlog pud kay 12, 12. Do kay pud mo prito. Loko. Iprito to namos tubig ko yung tika. Karbuang. May mo. Magbutang ng tubig sa kaha. Tubag na nipis rin nga ng tubig ba? Mubunigbo ka ron na yung tumpos ang itlog. Yung tibutang dadto, maluto tong itlog. Sa yung tika. Mulutaw ra to. Butang wilwig ag asin. Itim. Sakto na, lagi na. May yung tika. Itim. May itlog dyan. Try natin. Yung mamaya, iluto ka rin sa kahang ita. Tubig na. Maluto. Tubig ra. Bubuka na tong tubig, imo tong ibutang tong itlog. Murag, yung itim. Natural ito na. Asa magpagmantika na ang kapalit ng tika. Puro galagay mis mga isda. Pero pag nakita sa mga tilapia, Ang naingan mo ito. Sarap na mo. Yung tos, si Lorin kay, ay si Lorin kay Loko-Loko man to. Sabi mo ito, sige naman tagkaog tilapia. Ama, puro kaliskis na yung binti ko. May nga na to. Tagka na ko kaliskis na ni tilapia. Ako, himote kanon. Ilan bito ito, Sabi dani, wa may problema. okay. Ibag dumi, agir hangin, pero may yung kuan. Awa Pila mi ba? Pila munisipyo sa maghangat kasi kasabot ang taghapon. Ano yung price munisipyo? Bugas. Nagpilabog ka sako. 5 ka kilo. Pero 5 ka kilo, malipay na kayo magdugang kayo mo ito nga, gagmadyan, kayo na pi Murang nilugaw. kaon. Imo itong sabuan o latag-latag gamay, kayo yung mas Ang kaon. dito trabahan nga, kuan, mga manukan sa trabahan mo sa una. Shutdown to na. Pag Kanamang trabaho ang manukan, di na kanunay mag-shutdown na siya. Magkatay lang manok, o kinahanglan magpundog manok mga department store, na yung mga magpundog mga manok. mga magduti ka. Mga na sila yung mga order na katpat dyan, na ipat dyan mga manok. Pero Mga why magduti ka na. manok, why duty po? Ang sa posisyon mo sa magdutihan, sa manok. Naghinlog grits. Secrets. Naghinlog grits nga, ba't nga nagmanok? Katre, Oo. hugasan mo. Oh, nagkamot daw, nakakagod. Ha? Kani di nasangit. Kaning brasa. Brason mo to nimo. Brason mo sa imong kuskuson. Kaya lamang kas buhol. Kung Kaya na kay mabiling hugaw na do, di Ano, ano, mga dawaton. kamuti? ato lang sa buhol kami lang tagkamuti. Manuman lang tayo ito. Pero may, di ko na ka na. Di ka makakuta na do, di ka kakwarta. Tula. Kinahanglan maka 50 crits ka, mga pudpud lagay mo kamot. Makasingwitang grits ka Kung ng gas. mga 50 crits ka na, apoy additional nga 10 na, kay 350. Dagdag ka makasingwita. Ato ka sa 100 ka pin. Pakjaw Wala lang. nila matas buhol kaya magmaligo. Pagjawan lagi ito. Kung makapakjaw ka, kinahalay mo dali-daliun. Di mo pagka pwede mga limbong manghilo kayo naman po. Supervisor mo tanaw. Huwag mo rin limbong naman na ba? taas. Buhol kaya basig matuloy itong negosyo nila si Amy nga maghimo ka rin diriya. Ako may kusinira, ikaw ay tagahugas. Di ako taga sajaw, kanta. Yung ito si Amy nga magtukod sila kuan. Di tagugas na ko. Kainan. Basta libre lang ako kaon ng kay maniwang sa ako. Maniwang kayo naman. Kung yung tambo ko rin, kay mga sumukog luto. Mga mga to. Mga sa mga amigo. Mga sumukog bahaw. Sana uli mga amigo pang bahaw. Mga sumukog bahaw sa mga amigo. Napamubahaw na may mga amigong taga Bohol. Tapos yung amigong taga Kandihay. Apelido Talaman. Kandihay, Talaman apelido niya. Yung mga amigo Uli na niya. naman tas buhol kay kuan. Malinda to Tapos to. silingan, Nako na lang pagsuman budbud. huwag ko kalaagan, mga sumukog bahaw. Sa parisa, Atong katirok. parisa ni mong kape, sa yung sabaw kape, busog Ikaw may na. kaya naman kay kwarta, ikaw mo pinas katilog magtukod kag poultry dito. Katirok. Katayan manok. Bulbuli ah. Oo, ito. Sige, magkatay mo katayan ng manok, kamao mo kung magpatay ng manok, ako na magpitag-patay Kung ng wala manok. matag kanang poultryhan dito sa buhol. Na yung mga deliver kay namas di na ko no. May kapuhunan. Kamao mo kung patay ng manok, patay ng manok. Ito, ang nagtakapuhunan, daghantang manegosyon sa bahay. Kaya naituta ito sa katilog Baboy ra. nagkuhan. Baboy. Wala pwede magbaboy. Diyan na tubig na. Na may tubig. Kinahanglag baboy na tubig. Na may tubig. Mo na tubig naman. Kuko din na yung. Nayad sa bahay, ganis likod sa bahay, wa man ni lagi. At tukos ko ah. Bian. Liko din na ni Dr. Lai, may mga negosyo ko anang, di na mapanos. Ay man. Bulugod. Lungon. Na may lungon. Aw di, negosyo dero nga di mapanos ka ng mineral, tubig. Nga na tubig ang daghan.
ug lungunan na napoy lungon na tayo gagaw, ilanuran na may ila. Lungon. Jog lugod porque hindi ko suka lugod pa to jay na naman rin mga special lugod. Ospital. Hospital. Hospital na pwede kang dagan mo. Hospital na pwede kang mga hospital. Ah, wani. Wala ang guwasa to ng baboyan. Ay di og wala Kanang man negosyo mahimo di magbuhatag negosyo kugmo. Ang kinalang ato kanang kuanan na mo tanom-tanom. Banig dang. Banig mag-isip pa rumlon karon. Tanom mo kamuti ba sa lungsod. Mahal kamuti. Ang wala ka dito tanang tangway nagugmad na pala man tayo kabaw idaro. Natay. Ay di mo pa ikaw traktor nang. Kuy kortahan. Ikaw kwarta na kay petakton. Para Hindi pwede naman no gusto sa tag maniguso sa ko kay kwarta, una kay kwarta ginagmay. Magpasuhuri kag sa katao daro. Wow. Mapagbaran ni mo duta. Katanam nga ni kog bulang sa bay kilid-kilid ra hagwad-huwad ra. Bay, Pwede pa to. nagani ko ganin sa bay, kuan mang halang guna-guna. Ara nang gi bara. Sa ko nagopira nagbara-bara ko. Wala mo opera bara bukan diri mo tahi. Iwan ako nag-opera kas nagbara, awan ako nagbarag kan pagpa-opera nagsundang-sundang ako. Nang tinang kong pila ka puno. Hindi na pwede magpwersa di mo mita kay magbuka ng tahi. Kabto kong tahi. Buka ng tahi nga na imong kauban dito nga. Ni budot at tijan. Wala. Kaya nangarsa na sila doon. Wasi ka pa sa mga anak balaki siya. Wasi ka pa sa mga anak. Trabaho sa dadon. Gigna ko sa doktor nga taon ko sa isa ko nung magtrabaho. Kaya bugno sa kaya nag-arsa magkuhan. Bugat. Gawas. Gawas siya yung Ito madag tinanali. bot sang tahi. Mga buwadog. Hindi. Kailangan lang di mangarsa nang. Pwede magtrabaho. Pwede mangarsa bugat. Ako nag-at. Pinahiraman ko. Hindi mangarsa bugat. Pwede di po na hindi ko sutak kangkong. Nayang tangkong isang tangkong. Suri-suri mga ganas. Hindi. Yun. Negosyo. Natukas ka na na Alicia Laundry. Wala rin nun, wa. May laundry Wala dito? pa laundry sa Alicia pa. Eh, kung ako namita. Una kay mga 300,000 siguro. Ito na pa laundry sa Alicia. 300,000. May laundry. Awa pa. Pabitaw, Laundry. sa anak ka. Di, kitang tanan kay daghan man tanaw na rin mga dato. Anang na magtabang-tabang ang negosyo ng gasolinahan. Nakakasunan sa Alicia. Laundry may wa. Gasolinahan kayo, Oh, adlaw dura gamiton. Ang gustong magkuan, magnegosyo, gatos bayra. Una kagapunan kanang mga dry goods. Kanang mga hotdog, mga kuan kay lazot man tas lungsod, dahil mga Wa inga na dito? Wa. Ako mo tayo magpisto. Sige sabay, una lamang kay ako Freezer. una lamang kay freezer. Kay at pabor sa tas kay babaw, na pagputang tas kasadag na tay manok, na tay hotdog, Sino? na to sino nga na, wa mas bay na. Was ato na. Una subok na lungsod. Ilan na niri? Way nang diri nga na oy. Way naka kuan. Mga dupag may Pare na nga makamaw ko maghimog lumpia. Mga dupag na po yung malit upuan. Ito. Nga, wala may mga eskwela. Freezer na naman. Yung mga bata. Di ba rin nakitindahan ang? Tindahan tuli raman to, may lo raman kape asin to. Tuli-tuli. Ano ba tindahan tuli-tuli eh? Kita malas mitas ang tinda. Gamayra. Gamay lagi ko may kuan, himo naman to gahan to gidan sa naman to suman-suman. Kanang mamalit og humay. Pwede Kita pa. pag gamay ron wala kasi ani. Tag sanay nag-ani. Istiwa na din may mo rin ng negosyo. Ang katong kasog negosyo ron sa bulok natay kuan kani man nang tagbulang hoy, nang tagkamuti kay mahal ang kamuti karon. Kasi tang kilo. Ang katong tuta way nagugmad, ug nay mo ugmad to pinutam na kamuti to. Unay kwartay ka puhunan. Kasi idaro naman na. Ug daro mita, wa naman tay kabaw, numusog daro nang kabaw. Para makabaw doon na nay. Abay kabaw do kay makabaw giuli. Kasi Yuli guli. sa. Kay ilaw ti still kabaw. Guli sa. Kay still ila man to alima. Oh.